Hello guys, good morning. This is Eric Mata of Ekong Tech and this is Mrs. Ekong. Ani. Ngayon magtatanim kami ng gulay. Meron kaming nakuhang taniman. Ito maluwang-luwang. Ngayon bumili kami ng talong, sili, saka kamatis para itanim. Ito, merong mga nagtanim na kami ng strawberry. Ito naman yung tanim ng kapitbahay namin. Ang dami rin mga ibang Pilipino nagtatanim. Yung iba puro sibuyas ang tanim, kagaya nito. Ayan. Puro sibuyas, ang dami. Bebenta siguro niya yan. Ito si Mrs. Ekong. Pinaprepare na niya yung tatamnan ko. Tatanim ako ng kamatis. Yung doon sa bandaron, nagtanim na kami kanina ng ampalaya. Ayan guys. Exciting. Para pagdating ng paglumaki nito, mayroon kaming aanihin para makakatipid sa pagbili ng gulay, kamahal ng gulay dito. Huwag mong ganong luwangan. Marami tayo tatanim. Lagi tani katim to ata tadi. No, it's okay. I don't like that. You don't like what? I don't like strawberry. Strawberry? You don't like? Imulam to dyan. Let's see. Lalay nga magabot ha? Huh? Lalay nga magabot. Abot, basta maikot. Okay. Now it's my turn. That's it. Ay, naglawa. Nagkaadayo? Adayo na yun may sayang yung space na. Ang kamatis. Bow. Ang kamatis pag ito'y lumaki, makislap at mapula at ito'y makinang. Pag ito'y tinanim. Ang ganda na ng tula ko, namatay naman yung cellphone ko. Ang kamatis. Wow. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng kunan. Ikaw magsisilbing kantayan. Alam para is parang bantayan. Huwag mo pa sinigan ka ng bulungan. Di natin naruto ang datingan ko pag ikaw kasama ko kasalantanging hantuman. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dumping ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya ina, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala para ampain. Di mo kinain up, sana sneaker din eat. Masulog ka pa sa mantik. Nagpauga ilagay ng ka. Malalawin pababa papunta sa east. Ba't biglan na lang tumakbo? Wala namang bago. Huwag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ano ito, garlic? Mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae
Klaus DJs. Sunday, Olimpio, the best. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko, na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislang pagkat puting-puti na katawan mo ay Sakto-sakto mamaya uulan, ay makulimlim. Kaya binibilisan namin magtanim kasi uulan mamaya. After maybe 4 months, gagawa uli ako ng vlog ko para mapakita ko sa inyo na nag-harvest na kami. Absisin. Ano nga bilit ata na da kulay na. Nagada yun. Kared na. I don't know. Hindi ka mo klase ito bilit dito. Diyan tayo, rarakay, tuktukoryok. Mamanok. Salsal lapingaw, pagaw. Kalafitag. Kalafitag kanyam kit ajay ko. Ajay bat. Tapos mamanok bilit. Kasi tawag ni DJ Bat. Ano? Ano tatawag niya? Hindi ka mo? Ajay ko ngay. Paloma. Paloma met lang. Kalapati. Yan, paloma kanyam. Hari up mal ko ni agtudon. Sunday, Olimpio, the best. oh binibini. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo. Mga kaibigan, ayun, tapos na kami magtanim. Kulang pa yung natamnan namin. Babalik pa kami bukas para kumpletuhin yung tanim. Pero sa ngayon, uulan na. Kaya magpre-prepare na kaming uwi. Hanggang sa muli mga kaibigan. Kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe sa akin, at kung sino pa yung hindi nakakilala, kung bago ka sa aking channel, ako si Eric Mata of Ekong Tech. Sana kung gusto mo yung mga pinagagawa ko sa mga electronics, at paminsan-minsan nagsisingit ako ng mga vlog about trips and something like this. If you like to know more about what I'm doing, please click subscribe, share. Don't forget to hit like para naman ganahan akong gumawa ng mga videos. Thank you very much once again. This is Ekong Tech signing off for now. See you on my next vlog. Bye bye. Sunday,